IFM News. Idanon pa ikata kayo na iti tips ken adal para itinal daw. Ay topiko iti IFM News. Manipod ipagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Ay topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Ay, and now we're back. Oras na alas 5:28 mga idol. Ituloy tayo deto'y usapang gambling. Kaya sa pila kumata i-share yo. Deto'y agdama po ng Facebook Live. Iti 99.5 or IFM 99.5 Lawag. Taburikas ta mga idol. Kat anado pa iti agbuya. Kanatay amin ang sangapan. Good morning. Kana kita agbuy-buya na taa. Good morning. Aguda Cortez. Maripod Nambaran Bakara. Ni Ophelia Bagawisan. Hello, ma'am. Ayan. Nakita ka rin. Comment na tatay. Nagpinasanugan mo. Idol Lawrence. Oh, Diba? nakita na siguro. Yes. Under your comment. And of course, Yes. ni Kobe. Ni Magtulits dito yung Pugi. Ayan. Alright. Idol Glenn. Okay, di kita epekto tayo ti sugalay. Di kita epekto ken ko na. Di kita mapasama kada tayo. Wen, Talaga na talakad sobra gata. tayo. Wen, di sobra na Ano di ba? kita. Wen, siyempre financial problem dito. No? Wen, Nung talaga? maubos dito, no, di may buste kwarta, may kada agutang kan. Tapos to no, di everyday nga panagbiag mo, maapektaran na kasi na hampay nga kabigatan na kano to sumarsarong aldaw. Pampanunuto madautang mo manan. Wen, Utang ka man, daman utang mo. Ken may sapay, nagsusugal ka. Ti pampamayam, cycle yan, naabak ka ya. Wen. Iyat aduk manan kasi agabrutak eh. Kasi tingnan yung Abruto. mindset da Idol Glenn. The more entry, the more chances of winning. Ayun. Kaya. Dudad duma, di dam mo DJ, syempre nangikabil ka ti basit. Tapos inaabak ka. Siyempre, basit mo. Dakkel tap no adado ko na. Dakkel mo tabakem. Maabak ka man eh. Tunukan DJ impaabak mo. Syempre dublim DJ tap no mas mabrot. Well. Tunukan na nga ka dakkel. Well, Ay dakdak ikabil ko aminen. Hindi dyan. Naabak, Ang balik ka nga paranoyan. Aya, ito sugal diba? no kwan. Anyway, DJ kat may salaang epekto na ti sumarunugat mental and emotional stress. Of course, anxiety, guilt, DJ magilgilty ang katabagbagi mo sa hiya, mababain ka. Kaya minsan galit sa sarili o sa iba at saka hindi ka na makatulog. Yes, hirap kang makatulog and overthinking about money. Oh, where will I get some money? Ang ka mga Correct. alang ang mga Jure man nabak ng kangam no kagurguran na kanto ni nanang mo tatang mo or di ba kasi kanayong kamot nga man naman nakawat ti parents mo akit jure kay kanang narigat ti dyan. Amom iti nakakaskasang nga senaryo iti kakasta. No sa sino pa imat dagiti padaan ako kurapay. Isuda pa lang mat iti adamot gana na nga agsugal. Well, di ba? Nga Pera de los Benos ada pa lang digiti 4 piece. Pera de los Benos apwa ako'y bagbagano ayan nga lugar pero ada tinaradar ko. Well, Nga ada pa lang kluet digiti agsusugal. Manipod iti 4 piece. yes. Aya pagsugal mo dito iti gobyerno para kingga para kanagita anak mo. Ano ti obra ang marod, di ba? Ang susugal kalatan. Ay madi dapat agubra ka kabsat. Hanga para deta iti gobyerno para kenga ket saan apo nga para iti bagbagim. Deta inted ti gobyerno para kenga inted da para ti pamilyam, inted da para iti anak mo, para iti masakbayan da haan ket dia pagsugal. Yes, of course. DJ nga talaga. Pauten gani. IFM News. IFM. Diba? Nagungit pa yung IFM News. DJ pa iti ibagak. Dito may isa pang epekto na yan. It's a problem sa relationship. Of course, no, DJ,
tiwala tay pamilyam DJ talagdakan ka maperdi pati DJ partner mo ata anang Oo. ron ilimlemeng mo nga nagkautang ka ilimlemeng mo nga tapos agpo ka DJ kwartayo nga po gayam Oo. ta inbaybayad mo ka DJ utang mo itisugal. Uy, wag gano'n Oo. DJ pagtatago ng gastos at pagsisinungaling. Yes. Agswitswitik Pagrugyan ka. na. Agswitswitik ka kasi di mo natangkan ka pa lang. Your ego will be When I crushed. kasta, Oo, pero de los kasi Vegas. ang man as in nga DJ, di mo mo't may ibagakan ni partner mo nga Nakasugal ka gayo. Napanan na DJ kwartata yun kung namgat. Napiamot ko man napiamot ko man makita na nga gimatang kati TV, gimatang kati appliances yo. Oo. Awang met. Yung abong Idol Glenn, para kanya ka, the best na sugal nga Obraem, ang sugal ka in terms of negosyo. Di ba? When? Investment. Ag-invest ka. Of course, ag-invest ka. Diba? Ada digitoy kuan aya para kanya ka tapno ada tips ko kada kayo. Ada ito'y GCash kada ko ada DJ invest DJ. Mabaling Ay, ka talaga? mabaling ka nga gi-stock ko ka DJ. Well, kita mo DJ invest ko na mabaling ka nga agi stock DJ kayat mo nga daytay ko ma 2,000 or 3,000 pesos mo mabaling mo ikability kasi la Jollibee kung na nag Jollibee corporations after a month or 2 months umadudeta. Oh. Haan nga agbali siguro ngam juray basit ko na mga tinayon na lang to siguro after 3 months mga 500 or 300 at least digmakal DJ kwa na At least ada tubo na. ada tubo Diba? na haan mo lang ngayon kabili DJ bangko no dikit di nung nga bangko la nga kasi syempre maturog tayo nga komedya Dapat kami datay parang passive. iso nga mayat DJ iso nga di bagkakada kayo ta one of the ways nga bubrag kas DJ hindi ko jak mamati nga dagayam kas DJ ang dagayam ka kas DJ Talaga mo. when adda i-try mo G-invest pero yung dapat yung Gcash mo it's DJ verified haan nga DJ gagangay lang nga di ka aramid mo or what masapol nga i-verify mo metla alis ko lang DJ mag-verify dapat napintas mga idol kita mo na DJ Roma picture lang kidem-kidem ka kasi di ba FM News. Natry ni nanang ko ni Jai. Dati ang kinam-kinam. Diba natapno, ma-verify ka nga ususto ka nga tao, hang ka nga robot, kasi O diba? Ken hanga dakes iti sumugal iti negosyo. Ngem no dati sugal mo tan nga dagiti ininipis ka dagiti barbaraha. for example, no ka talaga nga kayam ti ag-bake. Ag-bake. Ay wen. Agaramid ka. Use your talent. Use your talent. Skills. Aggatang ka digite baking materials Soda. mo. Digite baking materials mo tapos agluto ka. And then naglako ka mismo ita tapos ilakom to online. O di ba? Hindi malaking ano na yon, di ba? Ken no dumakdakkel man mga idol that mismo tong negosyo magata dakam ko ni Idol Glenn isigapay ti amo namin palakpakan, di ba? Nga inbati mon iti panagsugal ket ti insugal mon syempre kakaisulang kwartam 5,000 no nag-invest ka ko iti paitlogan no buryas ket imado di buryas ket nailakom imad ado nagbalik piggery di dakam ko ni apong galit iti permi agpalpalakpaken ka kasi insardang mon dati talaga nga sugal ket insugal mon detoy natudtada kwartam para iti negosyo di well and good at ado pa kinama ado pa iti kwartam At ado nga minto kadadado mga ti risk di kita tao nga awan ubobra na ti agsugal. Ngam di agubobra. Actually di agubobra nga minan. Ti peke adi gito agubobra. Ag double job dati kasi lang kumati talent kasi lang kumati bakit nalay nga gansilyo or iso na ilala ko na pa kasi iso na ag sweldo agkuko pa agklako pa ka DJ iso nga mabalin nga obra DJ talent mo nga DJ job mo nga paggugustom tapos haang nga DJ ag sugsugal ka gapot ako ngem amuyo ka di nga DJ hang awan ti trabaho DJ ti paka pursu no apay agsugal ka. Diba? Iso nga siguro tambay ka. Iso nga sick work mabalin DJ. So dahito siya marunong agtrabaho at responsibilidad nawawala sa focus talaga. Dati gayam nagang ko na ba? Na Idol Dennis. Idol Dennis pala. Idol Dennis siya. Sorry sige. Kaya naman pagkasta mga idol, nakit again, we are rooting for you. Yo, diba? kayo ulit na.
What's next, Idol Glenn? DJ, agora ka tayo Jai. sukatakbid na tinaga mo. Well, nagbalik ka Idol Dennis Alipio. Diba? Ay, hello manggayam ko ni Sonny Kaletena Sugitan. Hello, Mang Dennis. May taboses mo. Nawanan. Nagawanan sa boses son. Condolence Auntie Mildred Antara, press in peace. Asawang ko na ni Ma'am Ophelia. Ay, condolence po. Ni pay Ma'am Marites Solentino Liana. Ni Sabas GT. Madama T-shirt namanin. Tikape. Ayan, good morning Ken ka. Di pa DJ. Tapos DJ, nung ka dati trabaho mo kung responsibilidad mo, ayan. Tapos na kuwakati utang, nawawala sa focus, late ka man or agab absent ka at bumababa yung performance mo kasi hang ka nga nakafocus. Aya. Pampanunutom na tayo utang mo. Adam mo ka deta nga nagsugal nga naawak, di makafocus, di pa yung kanayon nga agmulmuleng-leng. Ay, wag ganun. Di ba? Naabak iti. Well. Mumti sugal. Maturo. Ay, katawag ka. Pagkatawain lang dyan kaya. Nandiyan kami risky decision. Very risky decision. Well, super risky dyan yung brana. So, kag mulmuling-ling kalat na pa, di Tapos, mo, di ka makafocus sa Diyan tayo ako work mo. na. Kasi pektuna. Ay, der. Ba't maturog ka? Tinamday, apanawen. Rendo. Nakamulagay. O paulay na ako, Glenn. Wala ta, nagdaktal mga Ito yung sugal mo. Wala yung sugal na. So, dak masinunuo. Kanana. At, siyempre, isa kitinakom na, iturturog na latan na. Wano. At naganan, wano. Imulmuling-lingan na latan. Beam sir beam sir ma'am no kasi ti ikakato ti agas ni muling-ling. Amo yung amin, nadaduma, utangan nyo, DJ kaya yung bayadan. Nadaduma, hangami nga narigat ti umutang at dapat nga talaga loans kada kwa. Ngam DJ ket na talaga nga bayadan. Hanga DJ, agutang ka para sugal mo't lang. Ay, wag ganun. Cycle data amo yo. Dati tinapatunayak. Kadagiti in interview kaya agutang ka tapos iba DJ inut etas di ba imutang ka tapos sinsiran da kan ipupusan da ka pa yen. Maulawak. Ipupusan da ka pa yen, Idol Glenn. Tapos edi talaga na pressure kan imutang ka manin. DJ utang mo isut pinagbayad mo ti utang. Ano nga rod? Di ba kaano kan to pa nga makarwar? Iti data cycle kakautang ga puti sugal. Di ba? Iso nga narigat data. According pa ti data Idol Glenn, kita dapat kita ang pagpakamatayin. Gapo iti sugsugal. Aya mga idol, isong han kay han nakamat ka di mababalaw hindi kayo damngeg kada kami. Pero we are just stating the fact na dapat isarden yun iti kasi nga bisyo. Nagbalbalin pa di nga bisyo dato bisyo actually bisyo pa kat dato gamblingen kasi pera de los buenos adaam amok mga idol nga detay ang cellphone ya cellphone kitam diya bubraan na kat ni scatter kaka-scatter na nakaadot na itayanan naragsak pa lang ito nuna na Idol Glenn sa totoo lang naragsak ito nuna na no day makapaldo-paldo kan scatter ngem ano tayo time nga ubing pa dito amok Idol Glenn nga college student iti kat naisaldana iti motor nga ito di tatang na manipod abroad gaputi scatter. Nagrigat that. Ket ano ta pasama mga idol, dekadating college student. Nag-stop malamang pati ni tatang na nag-stop nga nagubran. Gaputa pinagbaybayad nan. Gaputa isuna tiga kay isuna nga anak na. Ano pa ti serbi ka gubrawa mo ti pagbasae kun ng tatang na. Ay grabe. See? Di ba? Kita nyo epekto iti gambling mga idol. Ngati ubra na ta dati anak nan, mapan agup ubra, tap to inikasta, ma-replenish dito utang na.
Dayjay. Gapo iti gambol. Gapo iti scatter. Imagine ta agubra ka. Ta awam mo magayam nga income dayjay. Well, Pagbayad mo't gayam laeng. Correct. Makabiyag Diba? ka nga ron. Kasano nga ron DJ Kwamon? DJ kayat mo nga dream mo. Tay dream. Correct. Naperdi tay dream mo. Naperdi DJ goals mo. Gapo lang ti sugal. Kan utang. Aya po aya. Agtaltal na tay kadin. Ken, Idol Glenn, kadagiti mo tapadang influencer. Sordong tay kadin. Ang promote. Anyway, what to do? Oo. So, any practical tips. So, mag-set ng limit kasi. Yung time and money DJ bagbaga ko. No, talaga nga kahit mo tigay ayam, dapat malinaw ang budget. Yung kaya mo lang mawala. So, yun ang isa sa mga pinakamagandang gawin. If you want to play cards or di kaya mo nga i-entertain ta bagbagim. Dati din, iwas triggers daw. Unfollow gambling ads, pages, umiwas sa apps o barkada na nagtutulak magsugal lang. So, Ay, yun adkas dyan. maraming ganun. So, Dati yun talaga, sinasabi may mo. push na. Yung sinasabi mo, di kaya't da nga influencer da ngem agko pa da agi promote dati sugal hanyo nga kukuan di gijay hanyo nga ay idolin di gijay madyak kaya di kasjay okay. Actually, Idol Glenn, I've been siguro this is the time mo nga ianak nga dati talagang na anak di time nga dati nangabak nga puti ayo di bash ka di permi na bash na nakatrigera man dito anxiety ko nga kasi puti nga talaga bash kasi anything ming sugal siyempre promote nga may promote parang mali talaga. So anyway, kung that is your stress reliever, make a way na humanap ka ng alternative. Yes. Example, sports. Right, Idol Glenn, mga sugal DJ ay ayamon lang yung pang ubing met, Candy Crush, di ba? Di ba? Diba? At least dati nakakuan na. Di ba? At least, anya deto yan. No, habang awan mo, Bram, di agkas-kasya ka lang. Sports, kung meron kang sports, go to your sports, music, mag-vlog ka na hindi naman pwede. Idol Glenn, adadamagig ka. DJ pa naggatang mo iti items iti Mobile Legends is considered as sugal? Is that sugal or no? Actually siguro para kanyak lang kasi digiti anak ko handa na laing da hanbat kid handa kid makagagatang ta makakupa da ito yung maka Deji skills mo maalam de no talaga nga nalaing ka. Ngam no siguro de agbaling nga sugal de talaga na addict ka deji. Ken adati adami te card gatang nga kwado jay digiti kasalang ko ma-skills da ka to. Ken di anak ko naman. Example lang. Kada kayo nagbabarkada sa kapulo kay kuma. Kita game ML kayo amin apo ag Mobile Legends ka amin. Ket no sinot mga baka team kuma let's say 5-5. Kit ada apo man iti money involved. Is that considered as sugal? Sugal na yun. Sugal na yun mga idol. Tandaanan nyo. Nuti ko example, DJ Maysa ay 2 teams, 5-5. Kaya abakan nyo kat sino team abak. Isot agilibre iti Mickey kan soda. Of course, damit dita basketball. Kasi basketball lang, di ba? Na umabak ka, di anya ti abak yung ice tubig. DJ Piana, Idol Glenn, DJ litro. Ato ka DJ yan? Bilyar. Actually, one of the best ko ngamin to bring out the competition in the group. Of course, mangiset ka. Mabalin nga mangiset ka ti price. DJ kasi lang litro kasi maabak ag palitro. Di ba? Kasano kang nga pimpintasin ti ayam mo no awan ti kasla price na ayam yo kasjay. Wala mga idol, ituloy ito man. Itiya dito yung apong topic. Ito na laeng madamdama. Oras na alas 5:47. Ito yung mapelang technical control.